salamat nakarating din tayo. Mukhang tahimik talaga mga kapitbahay dito ah. Oo nga, walang mga chismosa sa labas. Kaya nga natin nagustuhan dito eh. Saka hindi rin kamahalan yung nabili nating bahay kaya pasok na pasok sa budget. May maging kaibigan kaya tayo dito? Para kasing hindi lumalabas yung mga kapitbahay eh. Meron naman siguro kapag tumagal-tagal na tayo rito. Sa ngayon, syempre bago pa lang tayo. Baka nga di pa nila alam na may bago nang nakatira sa kapitbahay nila. Sa bagay, simulan na natin magbaba ng mga gamit. Ako nang bahala mag-ayos ng iba sa loob. Balikan mo na lang yung mga naiwan natin sa dati nating inupahan. Sige, pero yung mga magagaan lang kunin mo para di ka mahirapan. Kaya ko naman magbuhat ng mabigat, mahal. Alam ko, pero paano kung nakabuo na pala tayo at buntis ka na ngayon? Baka makasama pa sa'yo yung pagbubuhat. Masyado ka namang advance. Wala pa namang kahit anong sign na buntis ako eh. Ay, naku misis ko. Huwag ka na mga tuwiran dyan. Basta ako nang bahala sa mga mabibigat na gamit. Mas maganda pa nga kung hihintayin mo na lang ako sa loob ng bahay. Magpahinga ka na muna. Grabe naman ang royal treatment sa akin ng asawa ko. O sige, ganito na lang. Aayusin ko na yung ibang gamit sa kusina para makapagluto na muna ako ng pagkain natin. Mahal, mukhang kapitbahay natin yun, oh. Oo nga. Namamasada pala siya ng jeep. Hello po, Manong. Kayo po ba yung nakatira dyan sa tabi namin? Ako nga. Bakit? Sino ba kayo? Kami po yung nakabili ng bahay sa tabi nyo. Nice to meet you, sir. Paser-ser ka pa eh. Namamasada lang naman ako ng jeep. Tsaka, di naman ikaw kausap ko. Bakit ikaw yung sumasagot? Pasensya na po. Napapansin niyo naman siguro na tahimik dito sa amin. Ayaw namin dito ng maingay ha. Kaya sana matuto rin kayong makisama. Kung may alaga kayong hayop, nako, siguraduhin niyong hindi mag-iingay yan para hindi makaabala sa pagpapahinga ng mga tao rito. Sige po, Manong. Subukan niyong makisama ng husto para hindi kayo maperwisyo. Sungit naman nun. Shh! Ano ka ba? Baka ganun lang talaga siya magsalita. Masungit yung dating. Pero sigurado akong mabait din yun. Ewan ko lang. Pakiramdam ko nga magiging problema natin siya rito. Mukhang maraming reklamo. Ikaw talaga. Tingnan na lang muna natin. Tsaka subukan pa rin nating makisama. Malay mo. Hoy! Yung mga basura nyo! Tinatangay na ng asong gala rito! Nasa loob na ng bakuran ko oh! Naku, pasensya na po kayo, Manong. Nagmamadali na kasi kami kanina kaya hindi na namin naayos yung basura sa likod ng bahay namin. Pero huwag po kayong mag-alala. Aayusin namin mamaya. Abay dapat lang! Paano kung sa ibang bahay pa napunta yung mga basura nyo? Hindi lahat lilinisin yung kalat na hindi naman sila yung may gawa. Opo, naintindihan ko po. Pasensya na talaga. At saka yung alaga nyo ring aso. Naku, masyadong maingay. Hindi nyo yata napapakain ng maayos. Naku, Manong, pinapakain naman po namin ng maayos yung aso namin. Naninibago lang po siguro kaya ganun. Sus! Kahit ano pang dahilan, patahimikin nyo yung alaga nyo para hindi nakakabulahaw ng kapitbahay. Sa gabi nakala ko nakakapagpahinga, nauudlot pa dahil sa ingay ng alaga nyo. Pasensya na po talaga. At saka isa pa, yung pailaw ninyo sa may pinto, mukhang hindi magandang klase. Iniiwan nyo pang nakabukas magdamag. Manong naman, yun lang po kasi yung kaya naming bilhin. Kung hindi nyo po nagugustuhan, wag nyo na lang po sanang punahin. Hindi ko nilalait yung pailaw nyo. Baka pagmulan pa yan ang sunog pag nagkataon. Hindi naman po siguro. Hayaan nyo na lang po kami. Ayos lang po ba yun? Nako, yan kasing hirap sa henerasyon nyo. Ayaw nyo nakikinig sa matatanda.
Bahala kayo. Basta pag nagkasunog sa bahay nyo, siguraduhin nyong hindi aabot sa bahay ko at ng iba pang mga kapitbahay. Suluhin nyo yung problema. Anong nangyari, mahal? Pinagsasabihan lang ako ni Manong Dante kasi napunta sa bakuran niya yung mga basura natin sa likod ng bahay. Tinangay ng asong gala. Pasensya na po kayo, Manong. Kung gusto nyo po, ako nalang maglilinis sa mga kinalat ng aso sa bakuran nyo. Hindi na kailangan. Nalinis ko na. Ayusin nyo na lang mga basura nyo para hindi na maulit yon. Baka sa susunod, hindi na ako makapagpasensya sa inyo. Hindi naman po sinasadya. Hayaan nyo, hindi na talaga mauulit. Mahal, halika na sa loob. Ay nako, papasok na ako sa bahay ko. Sana naman maging payapa na ang pagpapahinga ko at hindi na mabulahaw ng ingay ng aso. Mahal, hayaan na natin siya. May kasalanan naman talaga tayo. Hindi natin agad naayos yung mga basura. Tapos ang ingay-ingay pa ng tuta natin tuwing gabi. Ayun, naaabala na pala yung tulog niya. Aayusin ko yung kulungan ng alaga natin mamaya. Tsaka maglalagay na rin ako ng maayos na tapunan ng basura para hindi natangay ng aso. Mabuti pa nga. Pero alam mo, di ko lang gets kung bakit pati yung pailaw natin sa labas pinupuna pa ni Mano. Baka raw mag-cause pa ng sunog. Ay naku, marami lang talaga siyang reklamo. Pag hindi na ako nakapagtimpi, papatulan ko na talaga yung mata. Saan ba kayo galing? Huli na kayo ng dating. Malaki na yung napinsala ng apoy sa bahay nyo bago pa naapula ng mga bumbero. Mahal, yung bahay natin. Bakit ba ito nangyayari sa atin? Sana hindi na lang tayo umatid ng birthday party. Hindi sana ito nangyari. Saan na tayo tutuloy ngayon? Hindi natin alam kung may gamit pa tayong makukuha sa loob. Teka, yung aso natin. Ligtas yung alaga nyo. Tumakbo ako kanina sa likuran ng bahay nyo habang di pa dumarating yung bumbero para makuha yung aso. Talaga po? Naku, maraming salamat po, Manong Dante. Salamat po, Manong. Kung pinoproblema nyo yung matutulugan ngayong gabi at yung pansamantalang matutuluyan, pwede kayo sa bahay ko. Mag-isa lang naman ako ron at wala nang gumagamit ng kabilang kwarto. Naku, wag na po. Nakakahiya naman sa inyo. Baka makaabala pa kami ni Gino. O saan kayo pupunta ngayong gabi? Sa bahay na kayo magpalipas ng gabi. Kung ayaw nyong makituloy sa akin pansamantala, di makitulog na lang muna kayo sa bahay ko kahit ngayong gabi lang. Ang mahalaga, may maayos kayong matutulugan. Nahihiya po kasi kaming mag-asawa. Ay sus, uunahin nyo pa yung hiya-hiya na yan. Wala namang kaso sa akin kung makikituloy kayo. Ako yung nag-alok, kaya hindi nyo kailangang mahiya. Siya nga pala, habang hindi pa natutupok yung ibang parte ng bahay nyo kanina pinasok ko na para makapagsalba pa ng ibang gamit. Kung maapol ako nga lang yung sunog, ginawa ko na sana. Pero masyado nang malaki kaya bumbero na yung kailangan. Sobrang laking bagay po na ginawa niyo para sa amin, Manong Dante. Kayo rin po tumawag ng bumbero? Wala akong cellphone, kaya nanggising ako ng kapitbahay. Hindi po talaga namin alam kung paano namin kayo mapapasalamatan. Napakalaki po nang naitulong niyo ngayong gabi. Kundi dahil sa inyo, baka abo na lang yung abutan namin at nawala na rin yung alaga naming aso. Sino pa bang magtutulungan? Tayo-tayo lang namang magkakapitbahay dito. Hindi ko na po alam kung paano magpapasalamat sa inyo, Manong Dante. Napakabuti niyo sa aming mag-asawa. Unahin nyo na munang asikasuhin yung mga dapat nyong gawin. Saka na kayo magpasalamat sa akin kapag nagawa nyo ng ibangon yung sarili nyo. Hindi birong masunugan. Tama po kayo, Manong. O siya, lahat ng mga gamit nyo na pwede nyo pang linisan at magagamit nyo pa, dalhin nyo muna sa bahay ko. Tutulungan ko kayo mamaya. Kung di pa kayo naghahapunan, may pagkain din doon. Naku, hindi na po. Ayos lang po kami.
Sa birthday party po kasi kami galing. Pero salamat po talaga. Salamat po sa lahat ng naitulong nyo ngayong Mahal, ano? Okay na ba to? Oo, okay na yan. Nandiyan na si Manong Dante. Nakita ko na siyang lumabas ng bahay niya. May dala-dala pang martilyo. Wala siyang kamalay-malay na hindi ka naman talaga magpapatulong sa pag-aayos ng cabinet natin sa ilalim ng lababo. Siguradong magugulat siya sa sorpresa natin sa kanya. Sandali lang po! Nandiyan na! Happy birthday! Humiling kayo tapos hipan niyo tong kandila ng cake. Ano ba tong pakulungan yung dalawa? Nag-abala pa kayo. Akala ko pa naman may aayusin talaga. Nagdala pa ako ng martilyo. Prank lang po yun, Manong. Pero dahil doon, mas lalo naming napatunayan na lagi kayong nandyan para sa amin ng asawa ko. Hindi nyo man po kami kadugo pero grabe yung malasakit nyo sa amin. Wala akong anak, kaya hayaan yung ampunin ko kayong dalawa. Kaya lang, masyado na kayong matanda para ampunin ng isang tulad ko. Kaya yung aso nyo na lang yung palalakihin ko. Naku, pwede po. Kunin niyo lang po siya sa likod ng bahay kung gusto niyong isama sa paglalakad-lakad o kung gusto niyong laruin. Wala pong problema sa amin, Manong. Ay, teka yung kandila po. Hindi niyo pa nahihipan. Ay nako, oo nga. Eto, hihipan ko na. Happy birthday po ulit, Manong. Tara na po sa kusina. Marami po kaming niluto ng misis ko para sa inyo. Tsaka may mga hinanda rin po kami regalo. Sana po hindi niyo tanggihan, ha? Bakit ko naman tatanggihan? Ipinaghirapan nyo yun. Salamat sa inyong dalawa ha. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong selebrasyon ng birthday ko. Palagi kasi akong mag-isa, kaya hindi na ako naghahanda. Bumibili na lang ako ng isang slice ng cake sa bakery o kaya lutong spaghetti at pansit. Pero itong inihanda nyo sa akin, masyadong marami. Nakakatuwa. Napakasaya ng puso ko ngayon. Nako, maliit na bagay pa po ito para sa pagmamalasakit niyo sa amin ni Gino. Parang dati lang, pikon na pikon ako tuwing ang dami-dami yung reklamo. Pero ngayon, hindi ko akalaing para pala ako nagkaroon ng pangalawang ama sa katauhan nyo, Manong. Basta kahit anong mangyari, Manong pa rin ang itatawag nyo sa akin para hindi masyadong halata yung edad ko. Sabi niyo po eh. Dear loved, tumanda palang binata si Manong Dante. Cancer ang ikinamatay ng first and last girlfriend niya. Pagkatapos nun, hindi na siya naghanap ng iba. Sinanay niya ang sarili niya na mag-isa kaya malaking bagay para sa kanya na nakilala niya kami ni Gino. Hindi pa rin nawala yung pagiging masungit at pagiging istrikto ni Manong Dante. Pero sa pagkakataong yon, mas naiintindihan na namin kung bakit siya ganon. Pag ang tao hindi mo pa lubos na kilala, mahirap talaga na basta ka na lang manghusga. Minsan kasi, yung ganong kasungitan, maskara lang talaga ng tunay na pinagdaraanan nila. Metro's #1 Love Radio. Basic!